Magandang buhay mga karusko, andito tayo ngayon sa Rosco Brands dito sa Opol, Misamis Oriental. Ating silipin itong bagong dating na Rosco Karusa 175cc. Water cooled pa rin to mga idol. Yan, dalawang variant. Kulay blue at saka red. Ang kagandahan nito mga idol, nasa ilalim ng upuan yung engine niya. Yan no, water cooled. Tapos ito yung radiator niya. Yan, shifter sa baba up to 5 gears. Nasa gilid yung handbrake. Dito naman sa likod, may pintuan na siya mga idol. Yan o. Kabilaan pala tong upuan nito. 8 passenger seating capacity na to mga idol. Ayan yung likod niya. Napaka-astig talaga. Separate na yung taillights niya. Yung gulong niya is 4.0. Tapos yung diameter 12 inch. Dito naman sa likod, andyan yung spare tire. Tapos itong malaki Rosco Karusa 200. So dito tayo mag-focus sa 175. Yun no. Water cooled 175cc engine. So yung carburetor para nito 30mm. Yan, nasa ilalim ng upuan. Elegante din yung headlights. Yun. Parang motor lang siya. Yun oh. Yun, subukan natin. Napakaganda. Ito yung dashboard niya mga idol. Iyon. Parang nakamotor ka lang. Ayan. High and low. Tapos andyan yung hazard. Dito naman yung reverse at saka forward. Sa paa lang din yung shifting gears. Overall, tingnan nyo na lang sa brands mga idol. Maglubat na. Narakarang na. Yung dream flag niya, nanabot sa ubos rin po. DCCT na, di na ka maglisod. Ay, ulo kayo ba? Dream flag niya. Kadto sa kilid mo kadto. Lalo. Unsa magiging naging pagawas yan? 200 ang 75. 200 may go na.